i-vlogs ko muna sa inyo ang aking motor. May dirty black GXX. Hindi ko mahugasan dahil hindi basta-basta makapaghugas dito sa Italy. Dahil sa COVID-19, hindi kami allowed kahit na maghugas ng sasakyan. Bali papalitan natin ng DB killer. Itong lumang DB killer na may diameter na na may diameter na 30mm, at itong ating in-order na bago na may diameter na 35mm. So dito bali pag kinokontrol sinusundot nila ang ating tambucho, kaya ang DB killer may ganito, sarado siya. Ang in-order natin bukas pero meron siyang maliit na bakal para hindi siya masundot sa loob. So testingin natin na walang DB killer. Tama ng konti dahil masyadong maingay. So kabit na natin. Oh, tamang tama ang kanyang suko. Tutuwid lang natin. So yun, baon pa natin ng konti. Kabit natin ng tunnel. So ayan, subukan natin ang bagong DB killer. So what's up guys? Ngayon, pauwi na tayo. Ganun lang kabilis. Kinuha ko lang ang motor tapos paparking na ulit natin. Hindi tayo pwedeng gumala ngayon. Ayun guys, subukan natin ang bagong DB killer. So yun, konting ingay lang ang nadagdag sa original DB killer.